guys, dumating na yung kulang na pyesa niya. Kumpleto ko na. Kararating lang kanina yung door lock niya. Ayan, kakakuha ko lang eh. Kakabit ko lang eh. Okay guys, close na lang kayo guys. Kung nasan kayo ngayon. God bless na lang. And good health sa inyong lahat. Ingat kayo lagi. Next video lang. Bye bye. Ayan lang mga ginawa ko dyan eh. Yung rear door, right hand, rear fender palit din yan. Rear combination lamp, right side, outer and inner, rear bumper. Saka yung wheel housing nya, right side, re-repair ko na lang yan. Wow! Kompleto na siya. Iwan na naman, i-road test na lang ng mekaniko. Dito sa left side wala naman siyang problema. Okay guys, next video na lang.